Hello sa inyo ulit mga langga. Nandito na naman tayo sa panibagong vlog. And ang gagawin natin ngayon ay... Matagal ko itong pinag-isipan. Oh my God. Mag-bleach tayo ng buhok ngayon. Mag-bleach din, magkukulay. Oo, gano'n. Yun, nakapag-bleach naman na ako dati. Parang isang taon na ang lumipas. Isang taon na lumipas. Oo, parang isang taon na. And naisipan ko ulit mag-bleach. And yan, ang mag-bleach sa akin ay si PJ. And ano bang kailangan pag magkukulay ng buhok? Una, kung ang gusto nyong kulay ay yung mga out of this world, like yung blue, pink, red, ganun. Out of this world ba? Hindi eh. Kasi yung kulay ng buhok mo, nagre-reflect yun sa kung ano ka. Sabi nila. And ang ikukulay ko is gray blue. Gray blue ang ikukulay ko sa akin. And ang mga kailangan natin is itong developer. Yan, ang laki nung binili namin kasi yung kapatid ko gusto rin magpakulay. So, hati na kami dito. Ito ay 12% developer. 1000 ml ang laki niya talaga. And next na kasunod natin is itong bleaching powder. Ganito itsura ng bleaching powder. Yan, ganyan. Mukha siyang ano, yung... baho. Mukha siyang yung sa panglaba. And ang kasunod is yung pangkulay niyo ng buhok. Make sure lang na huwag kayo bibili ng mga ganto-ganto sa bangketa. Kasi alam niyo na, delikado. Buhok yan, baka makalbo kayo. Next is gloves. Gloves para dun sa magkukulay sa atin kasi sobrang sakit sa balat ng bleach. Next is yung pang brush. Yung pang ganon sa buhok. Yung pang lagay. And clipper, hair clipper. Pang divide ng buhok natin para mas madali siyang malagyan. And yung mixing bowl. Bawal kayo gumamit ng metallic container ha kasi mag-react yung metal dun sa chemical ng bleach. And kasunod is yung measuring cup. Di ba ang ganda ng measuring cup ko? Pag ano, yung ganito lang kaiksing buhok, ang sukat ng ano ay 1:2. 1 cup nitong developer, then 2 cups nitong bleach powder. Dapat pag magkukulay kayo or pag mag-bleach kayo, naka-white shirt kayo. Huwag yung mga colored shirt kasi kukupas ang damit nyo. Yan, pag may mga luma kayong white, yun na lang suotin nyo. So let's go! Let's start this! Hi guys! So ayun, we have decided na dito na lang kami maggawa sa sa labas para mas natural yung light. And nakalimutan ko sabihin na kailangan nyo ng cling wrap kasi after nyo i-bleach yung hair nyo, pag tapos na, ibabalot nyo siya ng cling wrap para mas mabilis mag-develop yung developer. And also, after nyo mag-bleach, pag magbabanlaw na kayo, huwag kayo mag-shampoo. You're just going to use this conditioner, kahit anong conditioner, o kaya ay keratin. Naghahanap ako ng conditioner na na yung color protect. Kaso wala dyan sa katabi namin tindahan. So, binili ko na lang ayun 3-minute miracle ng ng panipid. So, yan, ginagawa niya ngayon is dinidivide na niya yung buhok ko. Hi guys, so ayun, tapos na namin i-mix tong bleach and developer. Dapat ganyan magiging itsura niya. Bago nyo siya i-apply sa hair nyo, yan, mukha siyang ice cream. So yan, ready na siya i-apply. Let's go!
Wow. So yun guys, nangangalahati na po tayo. Tapos na siya guys. Babalutan na lang siya ng cling wrap. Next time na namin lalagyan yung roots kasi kinulang yung timpla namin. Hi guys! So ayun, katatapos ko lang maligo. After 1 hour naligo ako. Then nag-conditioner. Bawal mag-shampoo. Just conditioner or keratin. Then pinatuyo ko muna siya. Ano muna, air dry. Bawal ka blower. Bawal ka mag-blower. Basta air dry lang siya. Pwedeng sa electric pan, ganon. Or hayaan mo lang siya matuyo after may towel. Yan. Ito yung first bleach natin. Ganyan ang kinalabasan niya. Hindi pa yan tapos. Bukas, i-bleach uli natin ng isa pa. And titingnan natin kung magwa-white na siya. Pag nag-white na siya bukas, pwede na natin siya kulayan nung desired color natin. Pero pag hindi pa siya nag-white, i-bleach pa natin ng isa pa. Hanggang 3 bleach lang guys ha. Pag ayaw talaga mag-white, okay na yon kaysa naman makalbo kayo. Tingnan natin bukas kung magla-lighten pa siya for our second bleach. Hi guys! So ayun, this is our second day. This is our second day sa pagkukulay ng aking buhok. Ayan, ito yung first bleach. Golden pa siya. And ngayon naman tayo mag-second bleach. Pag light na yung kulay nito after nitong second bleach na to, magkukulay na tayo ng ating gustong kulay. Tingnan nyo guys, hindi nasira yung buhok ko. Hindi siya dry. Ginamit ko kasi yung yung 3-minute miracle. Ay, endorsement. Pantin baka naman. Ito ulit yung sinuot kong damit para naman isang libagin lang. Hi guys, so yon, more than nangangalahati na kami. And paggabi na, bukas na namin kukulayan para may pahinga ko ulit itong aking anit. So ayun, tapos na ang ating second bleach. Magantay ulit tayo ng 30 to 1 hour. 30 minutes to 1 hour. Then liligo na ako. Baka bukas na niya kulayan kasi you know, masakit sa anit. And see you tomorrow. Hello again everyone! And ito na yung kinalabasan ng ating second bleach. Dahil medyo white-white na siya, pwede na natin siya kulayan ng ating gustong kulay. Any fashion color naman, pwede na dito pag ganito naka-white yung buhok nyo. Blue, red, pink, green, orange. May orange ba? Violet. Yan, pwede na siya. And ang gusto kong kulay ay yung gray blue. Mamaya makikita nyo kung ano ba ang kulay ng gray blue. So, yun, nag-mix na kami ngayon ng kulay. Yan, hindi pala kami. Siya lang. Nag-mix na siya ng kulay ngayon. And ready na ako. I am ready! So, yun guys. Mag-start na tayo sa ating kulay. Tapos na siya maghalo. Okay, update ko ulit kayo mamaya pagtapos na. Pagkaligo ko, pag tuyo na yung buhok ko, saka na lang ulit ako mag-video para
mas exciting. Bye muna. Hi guys! Hi everyone! And hi mga langga! This is it. And dito na ang finished product ng ating how to dye your hair into gray-blue color. And how to bleach your hair na din. Kasama na din dun sa vlog na yon. And ito na ang naging... ito na ang kinalabasan niya, guys. Ano to, pag natatamaan ng araw, nagmamayolet yan, nagbabayulet. Yan, kaliligo ko lang, kaya basa pa yan. But, pag natuyo na yan, ganun ako ng ganun. Pag natuyo na yan, nakikita nyo, ang ganda. Basta, maganda siya, promise. Maganda. Kasing ganda mo. Oo, ikaw na nanonood. Sundan niyo lang yung steps dun sa ginawa ko. Ginawa pala ni PJ, kasi si PJ ang nag-hair dye sa akin nung weekends. 2 batch lang to ng bleach and then color na. And look what we have here! Tapos nag-makeup din akong konti. Nag-makeup akong konti para naman maganda ang presentation, di ba? Ang nagastos lang natin dito sa bleach na to is, yung isang ganon na, developer is 125 pesos. And 2 hair color na 50 pesos each. So, 100 pesos. And yung bleach na isang garapon na ganon is 100 plus din ata. So, 1, 2, 3. Nasa 300 plus yung nagastos natin dito sa buhok na to. Katulad din naman halos nung sa ano, di ba? Nung sa mga salon. So, kung kaya nyo sumunod sa mga YouTube tutorial para makatipid kayo, grab nyo na guys. Huwag na kayo mag-salon. Magkano magagastos sa salon, guys? Nasa 1,000 plus, more than ganun. Pag magpapakolor kayo ng with bleach. And dun sa 300 plus na nagastos ko, hindi lang ako yung nakapagkulay. Nakapagkulay din si PJ, tsaka yung kapatid ko. Pero dun sa kapatid ko, kinulang na. So, medyo... Pero okay lang. At least madaming nakagamit and madaming nakulayan ng buhok. And hindi naman kami magkakapareho ng kulay. So, okay lang yon. Hindi kami mukhang sasayaw sa piyesta. If you want to have this gray hair too, but this is not gray, this is gray-blue color. Yan, kasi nag-blue-blue violet siya pag naaarawan, kaya gray-blue color siya. And, nalimutan ko sasabihin ko din. Ano nga ba sasabihin ko? And so yun guys, kung nagustuhan nyo tong how to dye your hair into blue-gray color, please like, share, and subscribe na rin. And thank you so much for watching this video. And